Guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-convert ng sound effect galing sa YouTube. Alam natin na marami nang nakakaalam, pero sa iba hindi pa nakakaalam. I-share natin ito. Okay, punta tayo sa ating browser. Hindi tayo magdidirekta dun sa ating YouTube app kasi hindi natin makakopy yung link dun. Okay, on natin. Tulad nyan, sound effect, click natin. Yung mahina signal natin, guys. Dali lang naman yan. Punta lang tayo agad dito, guys. Diyan, copy. Ayan, narinig nyo yun. Kakapinig lang natin yan. Copy. Dito natin i-convert sa ating Google Chrome. Diyan. Search nyo lang yung online video converter. Para turo ko sa inyo. Ito muna sa ating home. Yan. So, medyo mahina signal natin. Mag-itay muna tayo ng 6 years. Yan signal H plus lang Authentic lang, guys. This lang muna, guys. Napakatagal. Ang tagal ngayon. So natin yan lahat na naman dyan. Ito, guys, ano to, guys, hindi ko nalaman sa iba to. Kumbaga sarili ko yung pinursige ko para malaman ko to. Okay. So, lang natin. Yan. Makita na siya. Kita nyo, guys. Click nyo lang to. Yan. Online video converter natin. Yung nilink natin, yung kinapin natin kanina, guys. Dito natin siya i-click. Convert the video link. Yan. Yung nag-copy na tayo kanina. Click lang natin siya dito. Press lang natin. Yan. Yung start. Yan. Yung process na siya. Matapos yan. Yan. Camera shutter na yan. Download lang natin, guys. Yan. Papakita yung ganyan na etc na yan. I-back nyo lang yan. Baback nyo lang yan. Back lang. Isa pa. Back. Yan. Yan. Na-download na yan siya, guys. Yun, download na siya. Hindi pa? Isa pa. Yan ang signal natin. Download. Okay. Download na siya, guys. Napabilis lang na ma-download yan. Guys. Hope na may natutunan tayo. Natutunan kayo. Huwag nyo kakalimutan, guys, mabilis lang, guys. Doon na kayo pupunta sa isang sa browser natin. Kasi pag dumiretso kayo sa app ng YouTube, hindi nyo makakopy yung link doon, guys. Hindi nyo makakopy yung link doon, kaya dapat may isa pang browser. Dapat kailangan dalawa.
Ibang browser ang gagamitin natin, isang Google Chrome at isang browser kahit saan sa dalawa. And guys, search kayo ulit ng Tagalog, hugot ba? Hugot sound effect. Yan. Yan. Bikin lang yan. Bilis na naman siya. Yan. Yan yun guys. Dito lang ano yun guys. Yung link niya guys, kakopy lang natin siya dito. Then, convert na lang natin ulit. Convert again. Convert na natin sa video nito. Ganun lang guys, napakadali lang. Yan. Chat lang natin. Yan. Para sa mga baguhan, mag-vlog pa lang. Kailangan natin to. Yan. Actually ako, baguhan din ako eh. Kaya, maaari. Yan, download muna natin to. Kung maaari guys, subscribe naman kayo sa akin. Parang awa nyo na guys. Yan. Na-download na siya. Yun. Na-download na siya. Na-download. And guys, napakadali lang ah. Hopefully na may natutunan tayo. Sa mga nag-uumpisa pa lang guys. Sa mga hindi pa nakakaalam. Hindi pa nila alam. Malaking tulong to para sa mga baguhang vlogger natin. And guys, maraming salamat sa inyo. At huwag kalimutan guys na mag-subscribe sa aking channel. Baguhan lang din po ako guys. Ayan, salamat sa inyo guys. And God bless. Salamat guys.